Python enthusiast! Welcome back sa channel. Kung ito ang unang pagkakataon mo rito, ito ay ang part 2 ng ating Python tutorial series. Sa part 1, tinalakay doon ang tungkol sa variables, data types at basic input-output. Kung hindi mo pa ito napanood, matatagpuan ang link sa description sa baba. Sa video ngayon, pag-uusapan natin kung ano ang mga operators, expressions, at control flow. Ito ang mga pangunahing concept na makakatulong sa iyong pagsulat ng powerful at dynamic na code. Tandaan, sa part 1, ginamit natin ang Python Interactive Console para patakbuhin ang ating code. Patuloy natin gagamitin ang parehong approach dito para sa pagiging simple. Kaya, huwag magatubiling sumunod. Tara na, magsimula tayo sa mga operators. Ang operator ay mga simbolo na gumaganap ng mga operation sa mga variable o value. Iba't ibang operators ang suportado ng Python at i-group natin to sa ilang kategorya. Una, tingnan natin ang mga basic operator ng arithmetic na pamilyar ka na. Addition, subtraction, multiplication, division, at iba pa. Narito ang quick overview. Kapag ginamit mo ang plus operator, nagdaragdag ka ng dalawang number ng magkasama. Kung gumagawa ka ng isang budget and expenses, ang A plus B ay maaaring kumakatawan sa kabuuang budget matapos magdagdag ng ilang karagdagang pondo. Ang operator ng subtraction na ginagamit para sa pag-calculate ng mga pagkakaiba, gaya ng natitirang balanse pagkatapos gumastos. Ang pag-multiply ay katulad ng paulit-ulit na addition. Halimbawa, pag-calculate ng kabuuang halaga para sa maraming item na may parehong presyo. Kapag dinivide mo ang A at B, ang data type ng sagot sa Python ay isang floating point. Halimbawa, ang paghahati ng budget ng pantay sa mga tao ay nagre-resulta sa isang non-integer value. Ang floor division ay nagbibigay sa iyo ng quotient na whole number na maaaring maging kapaki-pakinabang kapag dinidivide sa pantay ng mga bahagi kung saan wala kang pakialam sa fraction leftovers. Kinukuha ng modulus operator kung ano ang remainder pagkatapos ng pag-divide. Kung nag-divide ka ng dalawang number at gusto mong malaman ang remainder, maaari mong gamitin ang modulus. Ang exponential ay nagtataas ng isang number to the power of. Halimbawa, ang 2 to the power of 3 ay nangangahulugang 2 raised to the power of 3 o 2 times 2 times 2 na nagre-resulta sa 8. Susunod, pag-usapan natin ang tungkol sa mga comparison operators. Ginagamit ang mga ito upang paghambingin ang dalawang value at makuha ang alinman sa true o false. Narito kung paano gumagana ang mga ito. Meron tayong equality o pagkakapantay-pantay. Sinusuri nito kung magkapareho ang dalawang value. Sa aktual, para itong nagtatanong, tumbas ba ang presyo ng isang produkto sa budget na mayroon ka? Inequality. Sinusuri nito kung hindi magkapantay ang dalawang value. Kapaki-pakinabang ito para salain ang mga item na hindi tugma sa isang kondisyon. Greater than. Ang greater than operator ay tumutulong na mahanap ang mas mataas sa dalawang value. Halimbawa, kung naghahambing ka ng dalawang makaibang halaga ng pera, makakatulong ito na makita kung alin ang mas malaki. Less than. Ang less than operator ay kabaligtaran ng greater than. Ito ay ginagamit para sa mga pagsusuri tulad ng mas malaki ba ang item na ito kaysa sa isang yan. Greater than or equal to, tinitingnan ng operator na ito kung ang isang value ay mas malaki o katumbas ng isa pa. Ito ay ginagamit para sa mga kondisyon sa hangganan o boundary, gaya ng pagsuri kung natugunan mo na ang minimum na kinakailangan sa edad. Less than or equal to,
Katulad ng greater than o equal to operator, tinusuri nito kung ang isang value ay mas maliit o katumbas ng isa pa. Tamang-tama sa paghahambing ng mga diskwento halimbawa. Magpatuloy tayo sa logical operators. Ang mga ito ay madaling gamitin kapag kailangan pagsamahin ang maraming kondisyon. Ang tatlong pangunahing logical operators ay AND, OR, at NOT. Narito kung paano gumagana ang mga ito. AND, ginagamit kapag gusto mong tiyaking totoo ang isa o dalawang kondisyon. Halimbawa, maaari mong tingnan kung ang isang tao ay parehong higit sa 18 years old at isang mag-aaral upang bigyan sila ng espesyal na discount. Or, gamitin ang or kapag kailangan totoo ang kahit isang kondisyon. Halimbawa, meron ba akong sapat na pera o isang kupon ng discount para bilhin ang item nito? At binabaligtad ng NOT operator ang Boolean value. Kung sinusuri mo kung ang isang tao ay hindi mag-aaral, maaari mong gamitin ang NOT upang suriin kung false ang kondisyon. Ngayon, pag-usapan natin ang mga expression. Ang expression ay namang kombinasyon ng mga value, variable at operator na i-evaluate ng Python para makagawa ng resulta. Halimbawa, ang x plus y ay isang expression. I-evaluate ito ng Python at ibabalik ang pinagsamang value ng x at y. Tulad ng nakita mo, ang expression na x times y plus 2 ay i-evaluate na step by step. Una, ang x times y ay ko-compute at pagkatapos ay i-add ang 2 na nagre-resulta sa 23. Order of operations. Pinapakita ng ekspresyon na ito kung paano sinusunod ng Python ang mathematical rule of precedence. Una, sinusuri ang x times y, pagkatapos ay i-add ang 2 sa resulta. Ito ang parehong pagkakasunod-sunod na susundin mo kung gagawin mo ito ng manual. Real-world use case. Kung magko-compute ka ng kabuuang halaga ng mga item na may maramihang discount, maaari mong multiply ang bilang ng mga item sa presyo bawat isa. At pagkatapos ay magdagdag ng handling fee. Resulta, ang output ay magiging 23 dahil ang Python ay unang nagko-compute ng 3 times 7 equals 21. Pagkatapos ay dadagdag ang 2 na magbibigay sa atin ng 23. Ngayon, dumako naman tayo sa control flow. Gamit ang mga control flow, magagawa mong matukoy ang pagkakasunod-sunod ng code execution patay sa kondisyon. Sa Python, ginagamit natin ang if, elif, at else statement para sa control flow. Ang if statement ay nagpapatupad ng isang code block kung ang isang kondisyon ay true. Ang if statement ay nakakatulong sa atin na gumawa ng mga desisyon. Sa halimbawang ito, i-evaluate ang kondisyon kung ang tao ay nasa hustong gulang na batay sa edad. Real-life application. Halimbawa, ang isang online na service ay maaaring gumamit ng if statement upang matukoy kung ang isang user ay makaka-access ng ilang particular na content batay sa kanilang edad. Upang suriin ang maraming kondisyon, gumagamit tayo ng elif, short para sa else if, at else, elif at else. Ang elif statement ay nagbibigay daan sa atin na suriin ang mga karagdagang kondisyon kung ang una ay hindi tumama at kung hindi man ay humahawak ng anumang iba pang kondisyon. Halimbawa sa aktual, sa isang program na tumitingin sa pagiging kwalipikado para sa mga discount, maaring suriin muna ng code kung ang user ay nasa hustong gulang. Pagkatapos ay susuriin kung siya ay mag-aaral. Sa panghuli, default sa paglalagay ng discount sa bata kung walang pasok sa naunang mga kondisyon. Maaari mo rin pagsamahin ang mga kondisyon gamit ang mga logical operator para sa mga komplikadong mga control flow. Dito, ginagamit natin ang logical operator upang suriin ang dalawang kondisyon. Kung ang isang tao ay nasa hustong gulang at kung siya ay isang mag-aaral. Real life use.
Ang ganitong uri ng check ay nakakatulong sa mga application kung saan mahalaga ang parehong mga kondisyon, gaya ng pag-aalok ng discount sa mga mag-aaral na higit sa 18 years old. Explore natin ngayon ang mga loop na nagbibigay daan sa iyong ulitin ng code ng maraming beses. Ang Python ay may dalawang pangunahing uri ng mga loop, for at while. Una, tingnan natin ang for loop. Ang isang for loop ay ginagamit kapag gusto mong ulitin ang isang gawain sa nakatakdang bilang. Halimbawa, pag-print ng numero mula 0 hanggang 4. Real-life use sa mga laro o simulation. Ang mga loop ay ginagamit upang magpatakbo ng mga aksyon ng paulit-ulit tulad ng pag-ulit sa mga manlalaro o pag-ikot sa isang laro. While loop. Ang loop na ito ay patuloy na tatakbo hanggang ang count ay less than 5. Ito ay ginagamit kung hindi mo alam kung ilang beses mo kailangang ulitin ang isang bagay, tulad ng paghihintay sa input ng user o pagsubaybay sa countdown. Real-life use. Sa isang event-driven na program, maaari kang gumamit ng while loop upang mapanatili ang pagproseso ng mga kahilingan ng user hanggang sa piliin ng user na mag-quit. Sa aralin ngayon, natutunan mo kung paano gumamit ng mga operator para sa arithmetic at logic, kung paanong lumikha ng mga expression upang i-evaluate at manipulahin ng mga value, at kung paano ang control flow structure tulad ng if statement at loop ay nakakatulong sa iyo na gumawa ng mga desisyon at ulitin ng mga aksyon sa iyong code. Ito ang mga building block ng pagsulat ng mas advanced sa mga Python program na maaaring magsagawa ng mga gawain na pabago-bago at paulit-ulit na aksyon. Huwag kalimutan mag-comment at magtanong sa ibaba kung may hindi malinaw. At syempre, kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na to, siguraduhin i-like at mag-subscribe para sa higit pang mga tutorial sa Python. Ang susunod na video ay pag-aaralan natin ng mga function na magbibigay daan sa ating magsulat ng reusable at modular code. Kung napalampas mo ang part 1, siguraduhin tingnan ito para sa mga pangunahing concept na binubuo natin ngayon. Maligayang pag-code at magkita-kita tayo sa susunod na video.